Yun, sige. So, what we know about hydrocarbons is that there are three primary hydrocarbons na simple lang, no? So, the three are the alkane, alkenes, and the alkynes. So, these are the simple organic compounds because they are primarily composed of carbon and hydrogen atoms only, no? And each are bonded via a single bond. Pwedeng may double bond, pwedeng may triple bond, no? So, yun. For single bond, we have alkanes. For double bonds, we have alkenes. And for triple bonds, we have alkynes, no? And what we know about alkane, alkene, and alkyne is that they differ based on the hybridization of some carbon atoms there. For alkanes, the hybridization of all carbons is sp3. So that means kung ito yung kanyang atomic orbital, so ito yung ating atomic orbital for the carbon, mapapansin natin at its ground state, carbon has 2 electrons on the 2s orbital and 2 electrons on the 2p orbital, 'di ba? 1s2, 2s2, 2p2, 'di ba? Okay? Ang nangyayari kasi when it comes to bonding is that kailangan yung single electrons mapartneran. But looking at this diagram, it seems like carbon can only do 2 bonds. Eh, 'di ba alam natin carbon can form 4 bonds kaya nga siya nasa group 4. What happened, no? What happened is the hybridization process. So in the hybridization process, one electron from the 2s orbital is being promoted to the 2p orbital, no? So nangyari yung isang electron, ipopromote siya going to the 2p orbital. So now we have 4 single electrons, which is the 4 valence electrons of carbon. Okay? So yun na yun. Kasi original, 'di ba? Original, dalawa lang yung unpaired electrons. Alam natin may 4 na unpaired electrons kay carbon, na. So paano nangyari yung 4 na unpaired electrons? We just promoted one electron from the 2s orbital to the 2p orbital. Okay? So ganun. So that's why we have 4 single electrons which can be bonded to 4 different atoms. Okay? If carbon manages to use all of them, then we have 4 sp3 orbitals, no? 4 na sp3 orbitals ang meron tayo, which is capable of forming just single bonds, no? And considering the valence shell electron pair repulsion theory, the best angle of separation of all those carbon groups would be 109.5, or it will orient its bonding groups to a tetrahedral shape. No? So naka-point sila in 4 directions equally. Okay? However, if our carbon prefers to have one p orbital unused, kunwari, yung isang p orbital di niya gagamitin for bonding. Kunwari, ito lang. Okay? So if our carbon only chooses to use 3 of the 4 sp orbitals, ang mangyayari is that meron tayong unused p orbital, no? And we have the 3 hybridized sp2 orbitals, no? So itong sp2 orbitals, this can form bonds with 3 groups, and the geometry will be trigonal planar, and the angle of separation of the 3 will be 120 degrees, no? Okay, so kaya tatlong groups sa atom lang yung binabanda ng carbon because of this, no? Tatlong sp2 orbitals lang yung mabubuo niya. How about the extra p orbital? The extra p orbital is used to create the pi bond or the double bond, no? So tatlong single bond, then yung sobrang pi bond, ginagamit yon for the extra bond, no? Okay, for the extra strength. Ayan. So ganun yung nangyayari. How about if carbon chooses not to use the 2 of them? Okay, so if carbon chooses not to use the 2 of the 2p orbitals, tig isang s at isang p lang ang gagamitin niya,
Then we have an sp orbital. Sp hybridized orbital. So dalawang atoms lang yung pwede niyang kabitan. The 2 electrons will be used for the triple bond. So one example would be this one. Ito yung dalawang kakabitan ng ating carbon. Ito yung sp orbital, ito yung sp orbital. Ang tanong, saan gagamitin yung dalawang p orbital na hindi nagamit sa hybridization? Yun yung ginagamit panggawa ng triple bond. Okay? So that will be paired up with the other atom next to it. Okay? Such as another carbon atom. Could be. Pwede ring nitrogen atom. Okay? So, ganun lang yung idea ng hybridization. So, minsan, carbon may choose to use all the s and the p orbitals. Minsan, hindi gagamitin yung isa. Minsan, hindi gagamitin yung dalawa. Okay? Depending on the type of the hybridization of your carbon, then you will have different geometries. No? Okay? So, when drawing the line angle formula of our hydrocarbons, if that is an alkane and alkene, it is okay if you draw them with a zigzag motion, zigzag pattern. Pag alkane, naka-zigzag. Pag alkene, naka-zigzag din. However, if that's alkyne, you must not draw it in a zigzag manner. Okay? Yung carbons na involved, hindi dapat naka-zigzag. Kasi baka gawin nyo ganito, oh. Ayan, masama yan. Kasi, ano sabi natin, kapag may triple bond, alkyne yon, sp hybridize yung carbon doon. So, kailangan 180 degrees ang separation or linear. This is around 60 degrees yung separation. So, kailangan maging 180 degrees yan. So, hindi pwede yung zigzag kapag triple bond. So, gagawin mo doon sa carbons na kasama sa triple bond ay naka-straight line sila. Okay? So, because we have to consider the geometry of that carbon. Kasi if you do it in the wrong way, magre-repel ang electron, magagalit yan. So, kaya ganun. Later on, you will see some examples, no? Some same examples, no? Na magagamit natin to further visualize this process, no? Yung phenomena. Okay? So again, today our coverage for the discussion today ay basically recall lang tayo, no? In preparation for your quiz, no? Kasi medyo crucial tong first topic. Pag hindi nyo to nasundan masyado, then most likely hindi nyo masusundan yung mga future topics natin. Okay? So kailangan matindihang focus tayo dito. Kumbaga ito yung di ba sa GenChem ang ating foundation doon ay yung conversion factors kasi mapapansin yung ginamit natin siya hanggang dulo di ba? Ngayon, ang foundation natin ay itong hydrocarbons. Kasi sa susunod, lalagyan na lang natin ng functional groups yung ating hydrocarbons. Magiging carboxylic acid yan, magiging aldehyde, magiging ketone, magiging alcohol, etc. Okay? So, important na by this time, mag-grasp nyo yung idea. Okay? So, itong hybridization of carbon, this is important para mas makabisado nyo yung yung angles nila. Itong tatlo lang naman yung geometries involved for carbon organic compounds. Wala ditong square planar, walang walang octahedral. Hanggang dito lang, linear, trigonal planar, and tetrahedral. Okay? Mas madali lang yung buhay natin dito. Okay? So anyway, so magre-recall tayo ng nomenclature of alkanes, reactions of alkanes, nomenclature ng alkene and alkyne, and reactions of alkene. Bakit hindi na yung reaction of alkyne? Kasi kung ano yung ginagawa ng alkene, yun din yung ginagawa ng alkyne. So hindi na natin gagawin for simplicity. Hindi na natin gagawin sa alkyne for simplicity. Okay? So let's proceed with our review. Para alam ko kasi yung iba lately lang nagka-access, sige, lately nyo lang din napanood, baka mabigla kayo kapag chapter 7 agad ako. Sa na lang, Thursday na lang yun. I mean sa Friday pala. Okay, so yeah. Anyway, so balik ulit tayo sa foundations natin, yung pag-draw ng structure. As I told you last time, the carbons can be drawn
with a zigzag pattern. At each point of your zigzag, mayroong carbon. No? So, kunwari you're presented with this structural formula, all you have to do is to check the horizontal carbon chain muna. This is not your parent chain per se, no? Hindi yan yung parent chain mo. Yan yung gagawin mo lang backbone ng structure mo. Pwede yan yung maging parent, pwede ring hindi, no? So, i-draw mo muna yung horizontal longest chain, no? Tapos saka mo ikabit yung mga nakadugtong doon. For example, we have for letter A, CH3, CH2, CH, CH, CH2, CH, CH3. Ano naman nakakabulol? Mabilangin mo lang kung gaano karaming carbon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 carbons yan. Okay, so this is 7 carbons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay? On the third carbon from the left, 1, 2, 3, you have your CH2, CH3. Again, hindi mo yan pwedeng i-ganito lang because pag ganito lang, CH3 lang yan. So, kailangan may bend, no? Kung gano'ng karami yung carbon, gano'ng karami yung bend. Okay? So, yan. Yan. So, pwedeng ganyan yung bending. Pwedeng ganito. Pwede rin namang ganito. Bigyan ko kayo ng tip para mas umokay yung drawing nyo. Ako, medyo pangit yung drawing ko ngayon kasi inaantok yung kamay ko. Naglalaro to kagabi ng Wild Rift. So, ngayon, antok-antok tayo. Okay? So, kapag kayo magdo-drawing, ito yung tip ko sa inyo. Gawa kayo ng imaginary hexagons. Whenever you are drawing your substituents, kailangan may imaginary hexagon kayo na bubuo. For example, ito yung ethyl CH3, CH2, CH3. So, imagine nyo, may hexagon dyan. Ayun. So, may hexagon nga. Kailangan may magawa kang imaginary hexagon para yung drawing mo ay maganda kahit papaano. No? So, yan. Baka kasi mamaya kung ano yung ginawa mo dyan, ginanon mo siya. Wag naman ganyan. Walang hexagon dyan. No? So, as much as possible, hexagonal shape. No? Pwedeng andyan. Yan. Pwede rin andito sa kabilang gilid. Ayan. Okay? So, ganun. As much as possible, nakapa-hexagonal siya. Okay? Kaya kung mapapansin nyo sa Facebook, ako may nakikita ako sa Facebook. Actually, tempted nga ako to buy that. No? So, naalala ko, tamad pala ako magsulat ng college. Isa siyang organic notebook na puro hexagons. Ang gagawin mo na lang, yun doon sa hexagon pattern na yun, gagano mo lang. Magiging maganda na yung drawing mo. Di ba? Pangit pa dyan. Pero pag ginamit mo yun, magiging maganda yung drawing mo. Pero syempre, wag kayo bumili nun kasi ang dami pa rin pagkagastosan, wag na yun. Okay? So, yan lang. Basta ganun, every time you are drawing the substituents, keep in mind to draw imaginary hexagons para visually maganda yung magandang drawing natin. Then on the fourth carbon, you have your CH followed by 2 CH3s. No? So, yung 2 CH3s nakadugtong sa CH. No? So, this is my CH. Ito yung dalawang CH3s. Again, imaginary hexagon. Ayan. Okay, so, ganun lang. Gawa kayo imaginary hexagons. No? Although hindi naman required na mag-drawing kayo sa quiz. Multiple choice yun eh. Pag nag-drawing kayo nun, siguro isang answer pa lang, 10 minutes na. No? Lalo pag kinakabahan kayo. No? So, multiple choice na yung ginawa ko. Okay. Then, for the second to the last carbon, you have the methyl group. Ayan o, imaginary hexagon. Diba? Okay. So, this is our drawing for this compound. Ngayon, recall natin how do we name this compound. So, in naming our alkanes, we check first for the longest chain, no, which is our parent chain. So, hanapin mo yung may pinakamaraming carbon atoms dyan, which is obviously this one. So, we have 7 carbons here. Pero hindi lahat ng obvious yun na. Kasi baka mamaya isipin nyo, ay baka eto na yun. No. You check
tignan mo lahat ng mga substituent niya, no? Kung makakagawa ka ng longer chain pag ginamit yon. Okay, pero this time obvious naman yun, nasa horizontal yung longest chain. So pangalan na natin yung parent, yung prefix for 7, hept, and ang suffix for alkane is ane, heptane. Okay, so substituent, paano ulit tayo nagpapangalan ng substituent? May mga common name ang ating substituent, no? So anyway, ito, pangalan na ito ay methyl. Meth kasi isang carbon, il kasi substituent. Ito, pangalan nun ay ethyl. So anong kabisado nyo na, no? Eth, dalawang carbon, il kasi suffix, substituent. Methyl, ethyl, and ito, pangalan yan. Yan ay isopropyl. You have to be familiar with the common names of your alkyl substituents, no? So ano yung mga common names nila? Common names, lista ko dito para maalala nyo. So ang propyl, ito yung typical ano niya, itsura. Okay, CH2, CH2, CH3. Ito ang parent chain, yung R, binilugan ko na lang, parent na. 1, 2, 3. So yan yung itsura ng propyl. Pero kapag yan ay isopropyl, ganito itsura. Yung CH3, idudugtong mo dito sa carbon na yan. So naka-letter V siya. Okay. Ano pa yung mga common substituent? Butyl. That's a 4-carbon chain. 1, 2, 3, 4. Butyl. Then may isomers yan. We have the isobutyl. The sec-butyl. May dash between, ha? Then the third butyl. Okay. Okay, so ano meron kapag isobutyl? Yung last CH3, idudugtong mo sa previous carbon na dinudugtungan niya. Ganun din naman dito. Ito yung dinudugtungan ng CH3, so idugtong mo to sa previous carbon. Ito. So dito to mapupunta. Itong butyl, gagawin mo, ito yung CH3, idudugtong mo yan sa previous carbon ng dinudugtungan niya, which is this one. Okay? So you will have this structure. Para siyang isopropyl na extend lang yung joints, no? Then next we have sec-butyl. Okay, so instead of attaching your carbon, your CH3 sa previous carbon, i-attach mo siya sa second previous carbon, kaya sec, no? Sa second previous carbon. So magiging itsura niyan ay ganito, para siyang antena. So ito yung previous, ito yung second previous. Andun yung CH3. Sec-butyl. Yung third butyl naman, ayun na yung yung iconic paa ng manok. Okay? Pag hindi nyo pa rin nakikita yung paa ng manok dyan, ewan ko na lang. Bili na kayo ng Betam, Adidas. So yan. So yan yung ating mga common substituents, and yan yung kanilang mga itsura. You have to be familiar with them because we will encounter them a lot, no, in the future discussions. So ngayon pala mag-ready na kayo. Okay? So those are our common substituents, no. Brain ko na. Okay, so let's continue our discussion. So that's isopropyl, ethyl, and methyl substituents. In numbering, we can do it left to right, right to left, diba? Sige. So let's do it left to right, then right to left. Okay, so ganito. If you're going to choose the left to right, yung kulay red, yung purple, ay hindi pala yung purple, yung pink, kailangan ang gamitin mo numbers ay yung nasa pink. Hindi mo pwede pagsabayan yan. May nagtanong last time, sir, 3 and 5 po ba ibibigay ko dito? Hindi. Yung kung ano yung gusto mong numbering, yun yung gagamitin mo. Kunwari gusto mo ng red, 3 lang. Pag gusto mo ng green, 5 lang. Hindi pwedeng double timer. Okay? So, isa lang.
But either that's 3 or 5. No? Kapag 3 pinili mo, gamitin mo lahat ng pink. Pag 5 yung ginamit mo, gamitin mo lahat ng green. Hindi pwedeng pagsabayan. Okay? So, ganun lang. So, let's suppose I'm going to choose the pink. So, the ethyl would be 3, the methyl would be 6, and the isopropyl will be 4. Kaya nilang locants. What are locants? Yun yung number ng carbon. Okay? Kung saan sila naka-attach. Locant. Tapos ano yung susunod natin gagawin? O, kunwari, green naman yung susundin natin. So, yung methyl magiging 2. Ethyl magiging 5. And ang isopropyl still 4. Pag ganito, you have to choose which of the combinations will give the lowest number. Obviously, itong green. 2, 5, 4. Bakit? 2 is lower than 3. So, panalo na siya. Okay? So, you will not use the pink one. It is always the lowest number that is favored. No? Kunwari, you are asked between 3, 3, 1, or 2, 3, 2, 3, 2. Kunwari yan. Baka isipin mo, ay, dalawa 3 to. Ito, dalawa 2. So, ito pipiliin ko. No. Ang lowest number yung pinaprioritize natin. Okay? So, ito yung mas okay kaysa dito. Yes, mas mababa yung dalawang 2 kaysa sa mas mababang 3. Pero, mas mababa yung 1 kaysa sa dalawang 2. Ito yung pipiliin. Ha? Kasi ako, minsan ako confused din ako. No? Kaya, nag-iisip din ako ng mga kasalanan ko sa buhay. Minsan na o-oversight ko yung yung 1. So, ganun. Yung mga lowest number, huwag nyo i-oversight. Ako rin, nagagawa ko yung mistake na yun. Kaya sana kayo, pag nagagawa nyo siya, mag-meditate kung saan tayo nagkamali. Ganun. Okay, so ganun lang. Ito yung gagamitin natin. Yung lowest number, as I said. Then, i-alphabetize natin yung ating substituents. No? When alphabetizing your substituents, you don't want to include the di, the tri, the tetra, and etc. Hindi kasama yan. Even the sec and the tert. Hindi kasama yan. Yung sec-butyl, hindi mo siya i-alphabetize na S yung una. No, yung butyl yung basis mo. Sa tert-butyl, hindi mo gagawin basis yung T. Gagawin mong basis yung B ng butyl. Pero kapag yan isopropyl, isobutyl, kasama yung I. Okay? So, keep that in mind. Ang sec and tert di kasama sa alphabetization, ang iso kasama. Ang di, tri, tetra, etc. hindi rin yung kasama. Okay? So, let's continue. Okay, so paano yan ina-alphabetize? A, B, C, D, E. So, E, unang ethyl. Followed by E, F, G, H, I. Okay, so isopropyl. And LMNOP. No? So, methyl. Heptane. Pwede kayo kumanta ng alphabet song. Wala naman nagja-judge sa inyo. Nasa bahay naman kayo. Okay, so ganun. So, again, keep in mind, letters and numbers are to be separated by dashes. Letter, number, dash, number, letter, dash, letter, number, dash, number, letter, dash. So, lahat yung may dashes. Yung letter and number. Pero kapag yan parehas na number, comma ang gagamitin. 3, 5. 3, 5. Ayan. So, kailangan comma 4, 3, pi, etc. No? So, lahat nakakama kapag number. Pero kapag yan ay letter and number, dashes. Paano po kapag letter and letter, such as this, methylheptane? Walang spaces yan. Na? Mukha lang may space pero wala. Methylheptane. Okay. So, walang space in between. Okay. Baka kasi, yung quiz nyo naman sa ngayon, multiple choice, pero malay nyo sa finals, biglang magkaroon ng free response type, kayo magta-type ng pangalan. Ready demonyo na ako sa finals. Okay, pagdasal yung hindi. Kunwari, ganun yung nangyari. So, kunwari, kayo magta-type ng answers. No? So, kailangan walang spaces. No? Baka mamaya may space yan, mamali pa kayo. No?
Okay. Then, yung capitalization, it doesn't matter na may capitalize or what. Mas okay yung lowercase, no? Kasi hindi naman yung common name, hindi naman pangalan ng tao yan eh. So, hindi mo naman kailangan i-capitalize yung first letter parate. No? So, ganun. Maliban na lang kung sentence yan. No? Okay. Pero, for our discussion purposes, wag mo na i-capitalize yung first name. Yung first letter ng name. Okay? So, yun lang yung mga takeaways natin. Kung naaalala nyo siya maigi, very good na. So, I want you to try this one. Try nyo muna. Bigyan ko kayo 5 minutes, no? Tapos balikan ko kayo sa answer. May mga nalilito daw dito eh. So, yan. Check natin. Okay.
So, let's check the name. Pangalan na natin siya. So, long chain, the parent chain is this one. Ilang carbon yan? 2, 4, 6, 8. So, this is octane. Okay, so yan yung parent chain. Substituents, you have 2 ethyl. So, dalawang ethyl. Diethyl tawag dyan, no? Ito, yan. Ethyl, ethyl, diethyl. Okay? Ano pa? Ito yung kailangan ko i-emphasize. Pag sinabi niyong diethyl, ibig sabihin, dalawa yung ethyl. Yung locant niyan, dapat dalawa rin. Okay? So, depende sa Greek prefix yung dami ng locant. Ay, yung dami ng locant nga. Pare, diethyl. So, dapat dalawang numbers yan. Pag triethyl yan, tatlong numbers. Pag tetra, 4. Hindi pwedeng gawin mong 2 diethyl. Kasi yung 2 na yan, that only pertains to one substituent. Sabi mo, dalawa. So, kailangan dalawang numbers yan. 2, 3, for example. Okay? So, hindi pwedeng isang number lang, ha? Kailangan dalawa kapag nilagyan mo ng prefix na di. Okay? Baka magkamali, no? Okay, so baka lang naman. Okay? So, you have your diethyl here and then your methyl. Then, ano yung susunod na gagawin? Numbering. Left to right. And right to left. Nakaantok, no? Okay, so diethyl 3,3 for the green one. Lagyan ko ng space 3,3. Ang methyl ay 7. Sa red one, this would be 2. And this would be 6. Okay, so sino yung clear winner? Green or yung pink? Yung pink na. So yan. Kasi the lowest number is 2. Okay. Baka isipin nyo, hala, parehas may 7 doon. Mas mababa yung 3 kaysa sa 7. Tapos kinuha nyo pa yung average, no? Amazing na yun, masyado. Hindi, ganun na. So, always check the lowest number. Okay? So, ganun lang. So, I will not use the green one. I will choose the red one, the purple, the pink one. Okay? So, ganun. Always the lowest number to be followed. No? Okay, so, alphabetize natin yan. A, B, C, D, E. So, yung di, hindi kasama sa alphabetization. Yung E, kailangan. So, A, B, C, D, E. So, 6,6 diethyl. Dash, sunod yung methyl. Octane. Okay, so ganun yung kanyang pangalan. Okay, so keep that in mind. Yung rules natin. Kasi pag nadali kayo sa first quiz talaga, most likely madadali kayo in the future quizzes natin. You have to be very careful, ha? So, yan. As I told you, yung future topics natin, ito pa rin yung basis niya, yung hydrocarbons. Okay? So, good luck. Para nakaka-pressure, no? Hindi naman. Dali-dali lang ng quiz, eh. Kasi madali lang. Marami akong tinanggal doon na diniscuss ko. Para mas simple lang yung lessons, no? So, yan lang. Burin ko na to. Pwede nyo naman screenshot to pag nasa YouTube na, no? Mara nakalimutan nyo yung screenshot. Screenshot nyo na lang ulit sa YouTube. Let's have this one. Paano natin dinodraw kapag yung nasa dulong carbon groups may parenthesis, no? Hindi mo sila dinodraw agad, okay? So, yun yung answer. For example, you have CH3s at the end. You don't draw them agad, okay? So, i-draw mo muna yung nasa gitna. So, dalawang carbon yan. So, ganun lang. Isang line lang. Diba? Saya ng Orchem na. Dati, walang meaning to. Ngayon, alam mo, carbon to, carbon yan. Diba? Ay. Tapos yung mga shapes natin, mga hexagon. Diba? Bata tayo, wow, hexagon. Tapos ngayon,
Matanda na tayo. Wow, cyclohexane. Ganon. Ganon ka-boring tumanda. Okay. So, yan. Ito na yung CH. Ayan. Then, at each end, you have CH3s attached to it. You have two CH3s attached to this carbon and that carbon. So, you have to show it. No? Yan. So, yan yung drawing niya. Again, yung mga CH3s na nasa dulo, saka mo na sila i-drawing after you draw the middle carbon chain. Okay? Oo. Akala nyo masaya yung adulting. Diyos ko. For example, last month, magbayad ako ng insurance ko. This coming month, magbabayad na naman ako ng insurance. 12K na yun. Alang. Dalawa insurance na kinuha ko para pag namatay ako, mayaman talaga, di ba? Kumuha kayo ng insurance pag matanda na kayo para alam nyo na. Yung ang ating rule naman sa pagtanda, pagandahan na lang ng kabaong. No? Yun na lang ma-flex natin. Kaya mag-insurance kayo pag matanda na kayo. Hindi ako advisor, ha? Baka isipin nyo, ay baka nagbebenta si sir ng insurance. Hindi. Ako ngayon binibentahan eh. Sa ganun lang. Okay? So, paano naman to? Letter F. O yung CH3 nasa dulo. 24K gold coffin. Tapos papabuhat mo dun sa African guys na sikat ka talaga niyan. Okay? So, ganun. O yung mga CH3 sa dulos, huwag papansinin muna. Mamaya mo na sila yung drawing. How about yung mga nasa gitna? Okay? So, CH2. So, again, yung CH2, it just tells you na repeated yung CH2. Kasi tinatamad yung, yung author mag-type, no? Kunwari, sabihin natin, CH2, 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 CH3. Ang daming CH2 doon, di ba? Nakakatamad eh. Kunwari, nagsusulat ka ng ballpen. Kasi kami nung org chem namin, sinusulat talaga namin yun eh. Inis na inis nga ako sa buhay ko nun eh. Kunwari yan. Ang daming CH2 nun. Isipin nyo, 20 carbons. Kailangan may i-draw talaga lahat ng CH2s, no? Dot. CH3. Tinamad ka na sa, tinamad ka na. Pwede mo naman i-compress yung mga CH2 depending on gaano sila karami. Kunwari, 10 yung CH2s na yan, dilagay mo 10. Ayan, nakakatamad eh. So, ganun. Kunwari, ayan ay, 7, dilagay mo 7. Okay? So, it tells CH2s are within the chain. No? So, yan. Keep in mind na lang. So, yung mga nasa dulo, yung mga CH3s, isa-set aside mo yan. Mamaya na yan. Pero yung mga CH2s na nasa gitna, kailangan kasama yan sa carbon chain mo. So, how many carbons are there in the chain? 1, tas 3 CH2. So, 1 plus 3, 4, plus 1, 5. No? So, gaka ng 5 carbon chain muna. By the way, baka isipin nyo, masyado na ako matanda. Hindi, 22 lang ako. Magto-23 pa lang ako sa January. Ang hirap ng buhay. Ayan. Isip nila, 25 ka na. Sara, hindi. Napagkakamalan pa rin ako estudyante sa jeep. No? Siyempre, hindi na ako nagsasalita. Discount din yun. Okay, so 5 carbon to. So, yan. Tapos sa dulo, may 2 kang CH3s. No? So, yan, pati ayon. Okay? So, ganun lang. Ayan na. Lahat ng mga CH3 sa dulo, mamaya mo na ilagay. Pero yung mga CH2 sa gitna, kasama sila. Okay? May ganyan ba sa quiz? Di ko sure. Antok na ako nung ginagawa ko yung quiz. So, di ko sure talaga. Okay? So, yan. Pero for sure, madali lang yung quiz. No? Promise. Okay? So, ganun lang. So, again, ayan. You have your third butyl. Okay, so be familiar with the common names. Be familiar with the naming rules. It is always the lowest number to be given. So, substituent for alkanes. Okay, so, ganun lang. Next one, isomerisms. So, itong problem dito sa inyong worksheet, nabasa nyo yan.
or kung nagawa nyo na, alamin natin daw yung isomers dito. Okay? So, one way to check kung yan ay isomer is by identifying if they have the same formula. So, bali, ang gagawin natin first step, alamin ang molecular formula. Okay? So, paano natin inaalam ang molecular formula out of the structure? Madali lang yan. Every point ng zigzag, carbon. Carbon to, carbon yan, carbon to, carbon yan. At unless nakalagay yung atom mismo. Hindi yung carbon, oxygen yan, nakalagay dun eh. Okay? Oxygen yan, nakalagay dun. Okay. So, hindi necessarily lahat ng point ay carbon. Kasi baka mamaya nakalagay yung isang ibang atom. Let's say oxygen, nitrogen, sulfur, fluorine, etc. So, ibang atom yan. Okay? So, yung mga unlabeled, lahat, maski dito, walang label din. No? So, yung mga unlabeled carbon points, na yung unlabeled points natin sa ating drawing, mga carbon yan. Okay? Pag nilagyan mo yun ng label, magbabago yung pangalan niya. Sana lahat. Anyway, so ilang carbon to? 1, 2, 3, 4. Apat na carbon yan. So C4. Ngayon, alamin mo yung hydrogens. Paano inaalam yung hydrogens? You check the number of bonds around your carbon. Okay? For example, this carbon, ilang bonds meron sa paligid niya? Isa lang. Ito. Ayan na. So, yan lang yung bond sa paligid ng carbon na to. Eh, di ba? Yung carbon, apat yung bonds na nagagawa niya. Minus 1. Kasi merong isa doon. So, ibig sabihin, tatlo pa yung pwede. Saan mo pupunta yung tatlong yon? Sa hydrogen. So, ibig sabihin, this has 3 hydrogen. How about this one? Ilang bonds yung meron? 1, 2. So, ibig sabihin, ilang pa pwede? Dalawa. Okay? So, ito. Ilang bonds yung meron? 1, 2, 3. Tatlo. Diba? Apat yung pwede. So, ibig sabihin, may isa pang bond with hydrogen. So, ito, obviously, tatlo. And of course, you have to include this. Mamaya, kinalimutan nyo itong nasa taas. Huwag ganon. Okay? So, 3 plus 2, 5 plus 1, 6 plus 3, 9 plus 1, 10. Okay? Then, isang oxygen. Okay? So, ganun ha. Keep that in mind. Huwag kakalimutan yung hydrogen sa OH. So, let's try this one. Mamaya, recitation tayo. Ungraded naman. So, try natin to. Ilang carbons meron? 1, 2, 3, 4. Para tayo nanonood ng Dora na. Magtatanong ako ng question, magpo-pause ako for ilang seconds, tapos ako rin sasagot ng tanong ko, diba? Except na wala tayong dance sa end ng discussion. And so may apat tayong carbons, 1, 2, 3, 4. Okay, so 4 carbons. Ilang hydrogen meron? May dalawang bonds na, so dalawa. Same as this one and this one. So tigda dalawang hydrogens to. How about this one? May tatlong bond na, so ibig sabihin isa na lang yung pwede. So isang hydrogen yung nandyan, plus this one. So 2, 4, 6, 7, 8. So H8, then oxygen. So yan yung kanilang molecular formulas. Okay? So ngayon, please raise your hand kung gusto nyo mag-recite for letters C, D, E, F, G, H. So, anyone? Okay, so Emmanuel. Letter C. Pwede mo i-type, pwede mo. Sige. Hello po. Hello po. Ano po? C5, C5, H8, H8. O po. Okay, check natin kung tama yung ating count. So anyway, thank you. 1. Sige. So tignan natin kung 5 yung carbon. So 1,
2, 3, 4. Apat lang. So, yan. So, apat na carbons. 1, 2, 3, 4. Kasi yung nasa dulo ay oxygen. So, this will be C4. Okay? Hydrogen. Tignan natin kung 8, no? So, 2, 4, isa, 5, dalawa, 7, plus 1, 8. So, tama naman yung hydrogen and oxygen. No? So, nasobrahan lang ng isang carbon. Okay? But that's okay. Ayan. So, thank you, Emmanuel. Sino naman? Letter D. Sige, si Kevin, Carlos. C4H10O. So, check natin kung tama. So, apat na carbons. 1, 2, 3, 4. Okay. So, apat na carbons nga. 10 hydrogen ba? Tatlo dito. Tatlo dito. Isa yan. Dalawa yon. Tapos isa doon. 3, 6, 7, 8, 9, 10. So, 10 nga. And then, oxygen. Okay. So, tama. Okay. So, thank you. Next one. Letter E. Hindi ko lang po naririnig niyo pero may ang tawag lang, ginagrinder dito sa bahay. Bakal. Sana hindi niyo naririnig. Okay, so let's have letter E. Okay, so Justine, Kate. C4H10O. Check natin kung tama din ha. So, apat na carbon. 1, 2, 3, 4. Okay, C4. 10 hydrogen. Tatlo yan. Isa to. Dalawa dito at isa. So, ilan yon? 3 plus 3, 6 plus 1, 7 plus 2, 9 plus 1, 10. Okay, so tama. Then, isang oxygen. Okay, so thank you. And let's have letter F. Let's have letter F. Alkanes. Sige, Al. C4H10O. Tignan natin. Okay, so apat na carbon. 1, 2, 3, 4. Okay, so C4. Hydrogen, tatlo, dalawa, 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 isa. 3 plus 2, 5, plus 2, 7, plus 2, 9, plus 1, 10. Okay, so C4H10O. Okay, so thank you. Let's have letter G. Parang ako nagpapatayak dito. Let's have letter G. Sino gusto sa letter G? Okay, so sige, Emmanuel. Letter G tayo. Ako po, ito na naman yung pusa. Nag-iingay na naman. So, C4H10O. Okay, so tignan natin. Apat na carbons. 1, 2, 3, 4. Okay. 10 hydrogen ba? 3. Ano ako, nakita niya ako. Nag-uusap na yung dalawang pusa. Okay, so tatlong hydrogen, isang hydrogen, dalawang hydrogen, tatlong hydrogen, plus isang hydrogen dito. So ilan yon? 3 plus 1, 4 plus 2, 6 plus 3, 9 plus 1, 10. Okay, so tama na. So C4H10O. Okay, so thank you. And last one, letter H, will have sino kaya pwede?
Justin, Kate. C7H14O, so let's check. So 7 carbons ba yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. Okay, so 7 carbons, correct? 14 hydrogens, let's check. Ito, at ito, at ito. Itong 5 carbon dito, they all have 2 bonds na, no? Ito, bonded yan with this one is also bonded with this 2. Ito, bonded with this 2. Same as this one, and this one also. So, ilang hydrogens meron yung mga carbons dito? Dalawa. Okay? So, 2, 4, 6, 8, 10. 10 carbons na to. I mean 10 hydrogens. So, ito, ilang hydrogen meron dito? Wala na. Kasi 4 na yung bonds dyan kay carbon. So, wala nang room for hydrogen. Ito, alam natin, 3 hydrogen dyan. So, 10 plus 3 is 13 plus 1, so 14 nga. Okay, so C7H14O. So, thank you, Justin. Balik ulit tayo sa ating main story. What we are asked to do is to check kung sino-sino yung mga isomers at sino yung same compound lang. Okay? So, sabi natin, one way to check is to identify the molecular formula. Okay? Then, i-group natin sila. So, ito yung mga C4H8. Ito yung mga C4H10O. Hindi lahat yan isomer. Meron diyang same compound. By the way, kung mapapansin nyo, yung C7H14, wala siyang kapartner. So, sadly, naligaw lang siya. Okay? So, we can say that H is a different compound. No? Wala siyang kaparehas dito sa ibang letters. 8 letters na yan. What else? Check natin tong red boxes natin. Are they isomers? Obvious naman, di ba? Yes ang sagot. No? Kasi magkaiba yung itsura eh. Okay? One way to see if that is an isomer is you identify the parent chain. Tignan nyo yung parent chain. Same formula, pero kapag magkaiba ng parent chain, most likely isomer yon. Ano yung parent chain dito sa letter B? Itong square, cyclobutanol. Ano yung parent chain sa C? Itong triangle, itong plapla. No? So, cyclopropane yan. No? Cyclobutane, cyclopropane. So, magkaiba. So, automatically isomers yan. No? We can say B and C are isomers. Constitutional isomers. Okay? So, we're done with B and C. Ngayon, punta tayo dito sa A, D, E, F, G. Ngayon, gusto ko hanapin nyo yung same. Ano yung mga pare-parehas dyan? Dalawa yung magkaparehas. Dalawang pares, rather. Sige. Anyone who can point it out, pwede nyo i-comment sa chat box. Maging mabusisi. Ayun, sarap ng ulam sa baba. Nagutom na ako. D and G, they are the same. AG, ED, ayun. So, nakita na ni Emmanuel. So, AG and ED are the same. Okay? Tignan nyo. AG and DE, parehas yan. For A and G, ang ating parent chain ay butane. 4 carbons. Tapos tignan nyo, ang OH sa nakakabit sa second carbon. Dito, sa second carbon din mula sa dulo. So that means they are the same compound.
Kasi parehas sila ng parent chain, parehas din sila ng location ng substituent. So sila ay same. Okay? So AG are the same. Ano pa yung isang same daw? Yung DE, differential equation, same. Bakit? Tignan nyo yung parent chain. Ito yung parent chain, 3 carbons. Tapos tignan mo, may OH doon sa dulo ng chain. Sa gitna ng chain, may methyl. Parehas lang. Okay. So, ginalaw lang yung molecule. So, they are technically the same. Ngayon, ano yung isomers? Ano yung isomers natin? Edi obviously, AG and DE, they are also isomers, including F. Okay? So, itong dalawang to, at itong isang to, they are all isomers of each other. Okay? So, pare-parehas sila ng formula. However, ang structure ay different. For A and G, butane ang parent. For D and E, propane ang parent. Kay F, butane, pero ang location ng OH ay nasa dulo, A and G nasa second carbon. So, they are isomers. No? Sige, so I'll give you some minute no, to check it. Although yan ay mga answers natin. Okay, so yun lang. So let's continue our discussion. Paano ulit tayo nagne-name ng cycloalkanes? No? Baka nakakalimutan yun eh. So in naming our cycloalkanes, same rule as alkanes. No? However, we prioritize the substituent with the lowest order in terms of the alphabet. No? Okay, so lowest alphabetical order parate yung magiging number 1. Okay, so let's have this letter D. So this is our parent chain, 6 carbon chain. So yan ay, yan ay hexane. Pero since yan ay cyclic compound, cyclohexane. Nalusot ko dun, di ba? Okay, then yung substituents nyo ay methyl. And ang tawag dito sa letter V, isopropyl. Okay, so ganun. So ngayon, ano na? Sino yung number 1 dyan? Iso or yung methyl? Of course, iso dapat yung mauuna. Ma-agree yung pusa ko. So, okay naman yan. Then, magna-numbering tayo. Siyempre, ang obvious numbering natin, dito yung 2 instead na dito. Okay? Kasi kapag dito yung 2, ang magiging number niyan ay 2, 3, 4, 5, 6. Magiging 6 yung methyl kapag pag ganon. Pag ganon, 2 agad siya. No? So, 2 methyl. Then, pag samasamahin mo na yung pangalan, 1 isopropyl, 2 methyl, walang dash, hexane. Okay? So, ganun lang. Yung numbering, lowest number for the first, dun sa substituent na mauuna alphabetically. So, I want you to try this. Kung ano-ano na nilagay ko, ano. Ayan. Good luck. Ayusin ko all. Ante. Ayan. Bigyan ko kayo 5 minutes.
Okay, so let's check. Anong pangalan niya? So, siya ay si Gemerlin. Ang ating parent ay cyclohexane. Walang ganyan sa quiz. Ngayon lang. So, yan ay cyclohexane. Ito yung ating parent. No? So, ano yung mga substituent natin? Check natin. May methyl. So, dimethyl. Ano pa? Ito, may ethyl tayo sa baba. Ito ay isopropyl. Ito, ano tawag dyan? Yan ay sec-butyl. So, ito ay tert-butyl. Okay? So, ganun. So, yun yung ating mga substituents. Ang dami. Dimethyl, isopropyl, sec-butyl, and the tert-butyl. May ethyl din. Okay? So, ngayon, paano tayo mag-assign ng numbering? Alphabet natin, no? Alphabetize butyl muna, then ethyl, followed by iso, lastly, ang methyl, no? Pag ganun yung progression natin. Pero ito, sir, paano to? Parehas kang may sec, pati tert na butyl. Di ba parehas butyl yan? Ano gagawin natin? O, ganito na lang. Ang gagawin natin dito, since parehas yung butyl, saka natin i-base dito sa kanilang prefix. No? Parehas yung butyl. So, lock tayo. Sino yung 1 dyan? I-base na lang natin dito sa prefix nila. Ganon. So, according sa prefix, S muna bago T. So, ganon yung gagawin natin ha. That will only be done sa case ng butyl. Pero in other cases, wag nyo gawin. Okay? So, dito lang tayo gagawa ng ganitong case. Okay? So, ganon lang. So, ito yung bibigyan natin ng 1. Ito yung 2. Then, continue the numbering clockwise. So, number 1 si sec. Number 2 si tert. Number 3, ang methyl na isa. And number 6. Number 4, ang ethyl. Number 5, ang isopropyl. Ang haba ng pangalan. Okay? So, ano yung complete name niya? 1 sec butyl. By the way, may dashes yung sec pati yung butyl. 2 tert butyl. Ano pa? Ano yung susunod? A, B, C, D, E. So, ethyl. 4 ethyl. Sa baba na lang. Hindi na kasya. E, F, G, H, I. Okay, so 5 isopropyl. And H, I, J, K, L, M, N, O, P. So 3, 6 dimethyl. Nagagalit na yung pusa ko. Cyclohexane. Okay, so yan. So yan yung complete name niya. In short, pangalanan natin siyang Gemerlin. Okay na yan? So, okay na yan. Wala namang ganyan sa quiz. OA na to. So, ganun lang. Ano na yung takeaway natin dito? Ayan. Name your parent chain depending on the number of carbons. Then, yung substituents, alphabetize them. Then, magbigay ka ng 1 sa pinakamababa yung order sa alphabet. Then, gradual increasing. So, ganun lang. Ano pa kailangan natin malaman? Meron tayong tinatawag na isomerism din sa cyclic compounds such as the cis and the trans isomerism. For this case, gumagamit tayo ng dalawang uri ng bonds. So we have the solid wedge, ito yun, and the dashed wedge. Tinatawag ko tong wedge. Ito, dash. Ang haba kasi ng 2 words na solid wedge eh. So, tinatawag ko na lang siyang wedge. Ito, tawag ko dyan, dashed. Automatic na yun. Okay? So, ganun yung gagawin ko this time. So, this is the wedge. This is the dashed. No? So, ano yung punto nila? If that's wedge, it is pointing towards your face. Nakatutok yan sa mukha mo. If that is dash, it is pointing away from your face. Nasa likod yan. Okay? So, paano po yung cis?
Pag cis yan, it must be pointing to you at the same time. So, dalawang nakapoint yan sa iyo. So, yun yung cis. Dalawang wedge. Pwede rin dalawang dash. Kunwari, nasa likod ng papel yung mga groups ng carbons. So, parehas dapat yung naka-facing away from you. Then yun yung cis isomer. Kasi meaning ng cis, same phase, no? So, yun. So, kailangan, pag pointing towards sa iyo yung isa, pointing towards sa iyo rin dapat yung isa pa. So, parehas dapat solid wedge yon or wedge. Pero kapag gusto mo, nasa likod yung dalawa, edi use dashed mo. Pag trans naman, mixture of two. May solid, meron dashed. Okay? Sana naalala nyo pa yan, no? Anyway, so let's draw this cyclopentane. So, pentagon. Pag may pamangkin kayo, ako kasi meron eh. Kaso 3 months old pa lang. So, hindi ko pa siya matuturuan ng organic chem. Turuan nyo siya lah. Actually, nag-iisip ako ng pwedeng way para mas ma-introduce yung bata at an early age sa science, no? Di ba naalala nyo yung Lewis structure? Ang ginagawa natin, pinagdudugtong-dugtong natin yung dots, di ba? Di ba pwede rin yung sa bata eh. Diba, instead na i-drawing nila si Mickey Mouse, i-drawing nila yung DNA, di ba? Saya. Ewan ko na lang kung ano yung maging future ng bata na yun. So, try nyo pag may pamangking kayo, no? Para matalino. Okay. So, ito yung cyclopentane. Lagay natin yung 1,3-dimethyl. Kung wala yung trans, pwede na to. 1,3-dimethyl yan. Kasi sabi, kailangan naka-trans. So, that means one must be pointing towards you. The other must be pointing away from you. Kunwari, ito gusto ko towards me. Ito nasa likod. Okay na yan. Pwede rin naman ito yung naka-point towards me. Ito yung nasa likod. Okay? Either way, that's correct. No? Basta ganun lang. Pag trans, may isang naka-point sa'yo, may isang nasa likod. Let's try to do this one. H, no? Nagawa na natin to last time. Gawin natin ulit para mas ma-recall. Cis, ibig sabihin, same pointing to you, pwedeng pointing away from you. 1,2-diethyl cyclobutane. So, cis, kunwari, gusto ko dito para silang wedge. Okay, so pwedeng ganyan. Pwede rin naman parehas silang dashed. So, again, yung isang carbon bond lang yung lalagyan mo ng wedge and dashes. No? Hindi lahat. Baka wala ka na naintindihan kapag puro dash na yan. Mamaya, ginanong-ganon mo yan. No? Ano yan? Sir, nasa likod po. Ay, hindi na ganun. No? Masyadong likod na yan. No? Baka nasa ibang dimension na yan. Ay, ganyan na. Isang bond lang. Yung kung saan nakakonekta yung sa parent chain. Yun lang yung lalagyan mo ng wedge or dash. Then the rest, pwede na uli yung zigzag na lang. So, yun yung ating kasagutan. Okay? Lastly, reactions of alkanes. Okay? So, teka lang. So, next one, we have the reaction of alkanes. Dalawa yung reaction of alkanes. No? We know combustion reactions already. Na-discuss natin to nung lecture. Ano nangyari sa combustion reaction? You have your organic compound reacted with oxygen, but Z, with oxygen to form carbon dioxide and water. Nagre-recite din yung pusa ako. No? Okay, so ito yung combustion reaction. Basically, gagawin mo lang, palitan mo lang to ng formula ng organic compound. Let's say butane na C4H10. Kunwari, yan ay pentane na C5H12. Lagay mo dyan. Okay? So, ganun. Tapos, i-balance mo na lang. Ganun na. Sige. So, yun yung combustion reaction. We will not go into that anymore. Nagawa na natin yan sa lecture. Nagawa na natin yan sa inorganic chem.
So ngayon, punta tayo dito sa additional lesson. Itong chlorination. Okay? So, ano yung ginagawa natin dito? Basically, since this is monochlorination or monohalogenation in general, ano yung halogen? Group 7 atoms yon. Fluorine, chlorine, bromine, iodine. So, they can do this reaction. Hindi lang chlorine. Pwede rin bromine, pwede rin iodine, etc. Okay? So when you say monohalogenation or monochlorination, ang gagawin lang natin from your molecular halide, yung Cl2, F2, Br2, I2, isa lang yung halogen na kukunin mo dyan. Tapos yung halogen na kinuha mo na yun na isa, ipapalit mo yun sa isang hydrogen dito. Di ba may mga hydrogens dyan? Papalitan mo yun. Okay? So, idodraw mo yung possible isomers na pwede mong magawa. Okay? So, ganun. So, let's draw. For letter A, ito lang yung nag-iisang product. Okay? So, yan lang. Wala nang iba. Okay? Kasi yung Cl, pag pinalitan mo yung hydrogen dito, that is the same as changing the Cl here, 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 here. So, yan. Ano lang yan? Same lang. Kung ano yung Cl na palitan mo dyan, iisa lang din yung may itsura niyan. Ano pangalan yan? Ngayon, mapapansin mo ang ating substituent ay halide. Ang tawag sa alkanes na ang substituent ay halide ay alkyl halides. Pangit talaga ng sulat kapag bagong gising. Alkyl halides. No? So, yan. Ang tawag sa kanila, alkyl halides. Ano uling alkyl halides? Sila ay mga alkanes na may halogen na substituent. Okay? Actually, isang chapter to. Kung gusto nyo talaga ng organic chem, no? Ito lang kayo sa YouTube channel natin. Cute. So, ito. Pinakita ko nito sa mga bata eh. So, ito yung reactions ng alkyl halide. So, masyadong detailed kasi dito sa discussion ko dito. No? As in, lahat ng detalye, kompletos recados. Ayan. Baba ng quality. Ay, nako-converge. So, yan. Mga ganyan, alkyl halide na yan, no? Okay, ang kompleto yung mga lessons dyan, no? Kung gusto nyo ma-stress sa buhay, panoorin nyo yan. Kasi kompleto yung org chem dyan, eh. Okay, pero sa ating case ngayon, since palapit na matapos yung SEM, di natin magagawa yung complete na org chem talaga, no? Summary lang tayo. Sir, lahat po ng tinuro nyo ngayon andun. Opo. Pero ito yung disclaimer ko. Kada week ko kasi doon, I usually meet them twice a week. Saturday, Sunday, Wednesday, Saturday. Tapos, ang discussion hours namin may range from 2 hours to 3 hours per meeting. So, yun. All in all, isang chapter, 6 hours halos. Or 4 hours. No? Ganun. Pero okay lang. Kunwari, malapit na kasi mag-Christmas break. Ang next subject nyo ay analytical chemistry. O, lahat naman kayo maninibago sa analytical chemistry. Gusto nyo mag-strengthen sa org chem, pwede nyo panoorin yun. After this sem, ipapublic ko yung playlist natin eh. After the sem na lang. Para ma-access nyo pa rin. Kasi buburahin ni Canvas yung ating course after ng sem. Okay? So, yan. So, alkyl halides ang tawag sa kanila. Paano sila pinapangalanan? Ganito. Ang ating substituent ay halide. So, paano natin papangalanan yon? Ganito. Kapag fluorine ang iyong substituent, yan ay fluoro. Okay? Pangalan niya fluoro. Yan yung pangalan ng substituent. Pag Cl, laan nyo, chloro. Pag bromine, yan ay bromo. Pag I, yan ay iodo. O yung in, ginawang O. Okay? Fluorine, fluoro, chlorine, chloro, bromine, bromo, iodine, iodo. Okay? So, ganun ang gagawin niya. So, that means ang pangalan niya ay chloro. No?
So, basta alam niyo yung pangalan ng halides, mapapangalanan niyo na to. So, ano pangalan ng substituent? Chloro. Tapos ano pangalan ng parent chain? Cyclohexane. So, ang pangalan niya ay chlorocyclohexane. Is it important kapag isa lang substituent, lagyan mo ng number? Hindi. No. Isa lang yung substituent mo. So, it doesn't matter kung lalagyan mo yan ng locant or not. No. Kasi anywhere you place it, ang kanyang locant ay 1. Ngayon, nilagay mo yan dyan. 1 pa rin yan. No? 1 pa rin yung kanyang locant. So, okay na yan. Chlorocyclohexane. Next one, we have letter B. We have hexane reacting with chlorine in the presence of heat. Ano daw yung monochlorination products? Kung may isomer, i-draw. Okay? So, drawing mo yung hexane. Tatlo yung products na magagawa natin dito. Yung Cl, pwedeng nandito sa dulo, pwedeng nasa second carbon, pwedeng nasa third carbon. Baka isipin nyo, sir, baka pwede pa sa fourth carbon, sa fifth carbon. Hindi. Same lang yan. First carbon, second carbon, third carbon, fourth carbon, fifth carbon, sixth carbon. Same lang yan. Okay. Bakit? Check nyo yung naming. Okay. So, pangalanan natin to. Our parent chain is hexane. Okay. Ang ating substituent ay chloro. Tapos ang chloro nakakabit sa first carbon. Obvious naman, dito tayo mag-start ng counting, hindi sa kabila. So dito tayo mag-start ng counting. So ang kanyang pangalan ay 1-chlorohexane. Itong nasa baba, nasa second carbon yan. So 2-chlorohexane. Ito nasa baba, 3-chlorohexane. Kapag ayan, nilagay ko sa fourth carbon from the left, ano pangalan yan? 3-chlorohexane pa rin. Bakit? Kasi, remember, we can count left to right, right to left. Then we give the lowest number parati, di ba? 1, 2, 3, 4. Kapag yan ay from the left. 1, 2, 3. Kapag yan ay right. So, sino yung pipiliin? Obviously, yung 3. So, 3-chlorohexane pa rin yung pangalan yan. Okay? So, yun lang yung kailangan i-keep in mind nyo. Hindi porket kaya palitan lahat. Pwede naman eh. Ibig sabihin sa lahat mo na siya ilalagay, no? Kailangan i-check nyo kung baka parehas pa rin to ng name. So, baka same compound yan. Kasi baka mamaya may question. Hindi ko na kasi alam talaga kung ano yung mga pinili kong question items dun sa quiz. Pero madali lang yan. Hindi ako scammer. Totoo yan. Okay, so baka kasi may tanong doon na, kunwari, how many products can be formed from the reaction of this, no, with ganito? So, bilangin mo kung ilan yung isomers na magagawa mo. Just in case na lumabas yun, ha? Naka-shuffle kasi yung items niya. So, yun lang. Again, keep in mind na hindi lahat ng mukhang magkaibang molecule ay magkaiba talaga. Yung iba ay parehas talaga ng pangalan. So, they are just the same. You have to check their names parate. Okay? Obrahin ko na to. And then we have this one. So, ano yung mga pwede palitan? Si ano po? Ayan. So, yung Cl, dalawa lang yung isomers na magagawa natin dito. One is yung Cl nasa dulo-dulo. The other is yung Cl nasa second carbon. Kasi tingnan mo, CH3 to, CH3 to, CH3 to, CH3 to. So, ibig sabihin, kahit alin dyan sa mga to, ang palitan ni chlorine, same lang. Symmetrical naman yung molecule natin. So, kahit saan siya pumalit, yan, same lang. Tapos dito, pwede rin. CH to, CH to. So, kahit alin dyan, pwede palitan ni chlorine. Same lang din yung magiging pangalan yan. Ngayon, ano yung pangalan nito? Ano yung pangalan nito? So, identify the parent chain. Numbering, 1, 2, 3,
4, obvious, dito tayo sa left mag-start kasi kapag sa right, ang lowest number ay 2. Pag sa left, ang lowest number ay 1. So, better to. So, ano pangalan yan? That will be 1-chloro 2,3 dimethyl butane. So, yun yung pangalan na itong nasa left. 1-chloro 2,3 dimethyl butane. Ito naman. Paano yung numbering yan? Left to right pa rin. Kasi kapag yan ay right to left, tignan nyo. Kapag left to right yan, ang substituents natin ay nasa carbon 2, 2, and 3. Pag yan ay right to left, ang substituent ay nasa 2, 3, 3. Oh, ano yung lowest combination? Yung 2, 2, 3 kaysa sa 2, 3, 3. Dito siya nadali. No? Ibig sabihin, mali na yan lahat. Okay, so we will choose the pink one instead of the green one. So this will be 2-chloro 2,3 dimethyl butane. Yun lang. Ganun lang. Okay. So let's proceed with the next discussion, alkanes and alkynes. No? So yung reactions ng alkanes and alkynes, they are similar. Pares lang yung may mga extra bonds. No? Ang naming, similar lang din. Okay. So let's go through some examples here. Pero kung gusto niyo ng complete discussion, panoorin niyo yung link na in-upload ko dito sa chat box natin. Okay? So let's have letter A. How are we going to draw this? Again, sabi ko kanina, unang-unang sinabi ko, pag double bond, pwede zigzag. Pag single bond, zigzag talaga yan. Pag triple bond, straight line because of the geometries. So let's draw letter A. We have CH2, double bond, CH, followed by 4 CH2s and CH3. O, ilang carbon to in total? 1, 2, plus 4, 6, plus 1, 7. So draw tayo ng 7. Yan, so 7 carbons. Then, ano mapapansin nyo? Sa leftmost carbon, may double bond ka. So may double bond ka dito. Ay, teka lang. Para akong may baby dito eh. Anyway, so let's proceed. So dito sa A, sa leftmost carbon, so first carbon from the left, andun yung double bond. So you can just add it there. Ganun lang. Tapos na yan. Okay? Kunwari, nandito sa third carbon, dito ka maglagay ng double bond. No? Okay, so yan. So, what's next? Pangalanan natin siya. Okay? So, pangalanan natin, of course, this is your longest. Again, for alkenes and alkynes, the parent chain must be the longest chain with the double bond or the triple bond. Kapag hindi kasama yung double bond or yung triple bond, mali na yung sagot mo. Okay? Kailangan kasama talaga yung double bond and triple bond. We give the double bonds and the triple bonds the higher priority compared to your substituents. Okay? So, ganun na. So, sige. Ay, nawala. So, yan. So, ito yung ating parent chain, 7 carbons. So, that will be in, heptene, meaning may double bond, kaya may in. Ngayon, ito yung thing with alkenes, no? And with alkenes and alkynes, you have to indicate where is that double bond or triple bond can be seen. Saan mo siya makikita? Anong carbon? Okay? So, mag-numbering ka dito. Left to right, right to left.
Okay? So, ang priority natin ay bigyan ang double bond or yung triple bond ng lowest number. So, of course, hindi ako mag-start sa right. Ang layo. Dito ako sa left mag-start. Aalamin mo kung saang carbon mag-i-start ang double bond. First carbon, ito yon. Doon nag-start ang double bond. So, ibig sabihin, ang pangalan yan ay 1-heptene because heptene yan. Tapos, sa first carbon, mag-i-start ang double bond. Dito lang, sabi mo lang, saan siya nag-start? Sa 1 po, edi 1-heptene yan. Kunwari, ito naman. Ano po pangalan yan? Yan ay si 2-heptene. Bakit? Sa second carbon, nag-start ang double bond. 1, 2. Doon nag-start yung double bond. Then, following that, single bonds na. Paano po kapag maraming double bonds? Sinabi ko yun sa video. Panoorin nyo na lang. Yung I'm dying, I'm trying. Sa panoorin nyo na lang. Corny yun eh. Hindi ko na uli gagawin. So, ganun na. So, yan. Okay na yun. For cycles with double bonds, ang priority natin dito ay hindi yung substituents. Yung double bond or yung triple bonds pa rin. So, let's have letter B. Teka lang. Ayan. So, ito yung double bond natin. Teka lang. Hindi masyado maganda. Yan. Para kitang-kita. So, this is our double bond. Paano tayo magna-numbering dyan? Ito yung trick. Ito yung tip. Kapag yan ay cyclic compounds, ang numbers 1 and 2 sa numbering, kailangan included yung double bond doon. Hindi pwedeng 1, 2, 3, hindi ganun. Kailangan yung 1 and 2 kasama yung double bond doon. Then you can continue numbering. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, kailangan yung 1 and 2 andon yung double bond. Hindi pwedeng hindi. No? Kasi baka ganun nyo, 1, 2, 3, ay mali yun. Kailangan 1, 2, o kaya 1, 2. Hindi pwedeng gumanong ka, no? Mali yun. Okay? So, ngayon, alam natin that the double bond will start at the first carbon. So, pangalan yan ay 1 cyclo pentane. 1 cyclopentene. Nilagyan lang natin ng cyclo kasi nakaring. Ngayon, paano yung substituents? Daming possible numbers na pwede ibigay sa kanya. Trimethyl yan, no? 3 methyl. So, ano yung pipiliin nating numbers? Okay, kapag pink yung gagamitin, 2, 4, 4. Kapag yung green ang gagamitin, 1, 4, 4. Sino yung obvious winner? Edi yung 1, 4, 4. Okay? So, we will name it as 144 trimethyl 1 cyclopentene. Ayan na yung kanyang complete name. Okay? So, ganun lang yung kailangan i-keep in mind. Kunwari lang. Ayan. Ano pangalan yan? Cyclohexene. Do I have to include 1 cyclohexene? Kailangan ba ba sabihin na 1 cyclohexene? Hindi na. Bakit hindi na? Kasi hindi kailangan. Okay. So anywhere you place your double bond in the hexene ring, still ang magiging number niyan ay ilagay mo yan dito, ilagay mo yan dyan, dito, doon, elsewhere. 1 yung locant niya. So, hindi na kailangan isulat yung 1. Okay na yung cyclohexene na yan. Okay na yan. Ito pa, one good example itong sa K. Ito yun, CH3, CH2, CH2, CH3, CH2, CH2, C8, C, may double bond, CH2.
then CH2, CH2, CH3. Ito yan. CH3, CH2, CH2, C, CH2, double bond, ito yan. Then CH2, CH2, CH3, CH2, CH2, CH3. Ayan yung itsura niya. O, kunwari, mag-identify kayo ng parent chain. Sino po parent chain dito? Sino magulang? Sir, ito po, longest chain. Oo, longest yan. Pero, bakit? Kasi, kailangan kasama yung double bond or yung triple bond. So, hindi pwedeng yan. Kailangan, ito lang. Hindi porket mahaba, yun na yun, ha? So, kailangan kasama ang double bond and yung triple bond. Yun lang yung mga modification natin. Then, of course, you start counting or start assigning numbers doon sa may double bond kung saan malapit, which is this one. Okay, so yan. So this is a 5-carbon chain. The double bond starts at the first carbon, so this will be 1 pentene. On the second carbon, you have your 1, 2, 3 propyl group na. So ang pangalan niya ay 2-propyl 1-pentene. So yan ha. Hindi porket mahaba yung chain, yun na yun. Kailangan kasama yung double bonds. Pag hindi nyo sinama yun, mali yun. Okay? What else? In our alkenes, meron din tayong cis and trans isomerism. Malapit na tayo matapos. Don't worry, ako gutom na rin. Okay? So, sige. So, sabi natin dito sa alkene, we also show cis and trans isomerism. But instead of using wedge and dashes, we instead make use of the double bond as our reference. For example, this is our double bond. If your priorities are on the same side of the double bond, so ito yung priority 1, ito yung priority 2, are on the same side of the double bond, then it is a cis isomer. Cis yan, pag nasa same side. However, pag ang iyong priorities ay nasa opposite side of your double bond, then we call it the trans isomer. Okay? Ito yung cis. So, yan yung cis. Magkasama yung priority. Ito yung trans. Magkahiwalay ang priority. Tanong, ano yung priority? Ang priority sa organic chem ay yung dami ng carbon atoms. Yung dami ng atoms, kung gaano kabigat. Kung sino pinakamabigat, sino pinakamaraming atom, siya ang priority. Okay? So, ganun. So, let's have some of the examples here. We'll have trans 2-methyl-3-hexene. So, brain ko lang itong ito. So, let's draw this one. Trans 2-methyl-3-hexene. Again, just like as alkanes, draw mo muna yung parent, 3-hexene. 1, 2, 3, 4, 5, 6. On the third carbon, andun yung double bond. 1, 2, 3. Okay. Followed by the 2-methyl. So, dito yung methyl. Ngayon, sabi dyan, trans dapat. Ang tanong, is this trans? Trans na ba yan? Yes. Paano po malalaman? Ganito. Yung double bond, hatiin mo sa gitna. Lagyan mo ng mirror. Tingin ka dito sa left. Tingin ka dun sa taas, sa right. Di ba itong carbon na to, meron niyang hydrogen dyan. Bakit? Tatlong bonds yung meron eh. 1, 2, 3. So, ibig sabihin may isa pang hydrogen bond dito. May bond with hydrogen dyan. Same as that one, no? Okay. So, may tatlong bonds kay carbon dito. So, ibig sabihin may isa pa for the hydrogen. Ito yung tanong. Sino yung priority mo dito? Ito or ang hydrogen? Sino mas mabigat? E di syempre, yung carbons. So, this will be my priority. No? Sa left side. O, sa right side, sino priority mo? Itong CH2, CH3 or yung hydrogen?
Siyempre, kung sino yung mabigat, siya yung priority. Okay? So, burahin mo uli natin yung mga yan. So, as you can see, the priorities are on the opposite sides of the double bond. Isa nasa taas, yung isa nasa baba. So, this is trans. No? Yan ay trans isomer. Kunwari, sir, gusto ko maging cis yan. Ano itsura niya? Okay. Kapag cis yan, etong CH2, CH3, lilipat natin sa taas. So, draw natin. So, ito yung itsura niya. Ito yung CH2, CH3, nilipat ko na siya doon sa taas. Kasama na niya ito. Pwede rin naman pare sila nasa baba. So, ito yung cis isomer. Ganun lang ha. So, yan. Try ko yung number 2. So, for number 2, we have 2-methyl-3-hexyne. Ine, triple bond. So, ano sabi natin pag triple bond? Straight line. So, on the third carbon, doon tayo magkaka-triple bond. So, doon tayo mag-straight line. After that, pwede na uli yung zigzag. Okay? So, 6 na carbon. On the third carbon, andun yung triple bond. So, straight line doon. 1, 2, 3. Dito mag-start ang triple bond. Okay? 4, 5, 6. Okay, on this carbon and this carbon, hindi ka pwede mag-zigzag kasi andun yung triple bond. Hindi yan pwede isulat as ganito ba? Magagalit yung electrons, magwawala yan. Hindi yan ganyan. Gagalit yung electrons. Kailangan ganyan. Then, magre-resume ka ng zigzag after the triple bond. So, 2-methyl-3-hexyne. So, ito yung kanyang itsura. So, I will try C. And then yung D, explain ko bakit ko binilugan niya ng circle. Kasi mali yung textbook. Nagkakamali rin po yung textbook. Kaya nga maraming edition yan eh. Ganun talaga. Okay, so let's try 3-ethyl-3-methyl-1-pentyne. Pentyne, triple bond. Saan nag-start yung triple bond? Sa first carbon, agad-agad. So, gawa ka ng triple bond. First carbon, second carbon, and the third carbon, pwede ka na mag-start ng zigzag. 1, 2, 3, 4, 5. 1 pentyne. Hindi yan pwede ganito ha. Huwag nyo gagawin yan. Huwag gagawin yan. Nagalit yung electrons. Okay? Then, sa third carbon, here, may ethyl ka. Also, on the third carbon, may methyl ka. So, yan siya. Para siyang panglinis ng dahon-dahon. No? Para siyang tinidor. So, ganun. Yan yung ating 3-ethyl-3-methyl-1-pentyne. Next one, we have the letter D. But sabi ko mali yan? Kasi mali talaga yan. Kinopya ko lang sa textbook niya. So, 2-pentene. Draw natin. 1, 2. Triple bond. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. On the second carbon, doon mag-start ang triple bond and then sa fourth carbon. So, pwede na uli mag-zigzag after that. So, isipin nyo, 2,3-dimethyl daw. Pwede ka ba maglagay ng isa pang bond dito? Hindi na, kasi this carbon already has 4 bonds around it. Same as this one. So, hindi na kaya mag-accommodate ng methyl groups pa. Okay? So, sobra na yan sa octet rule. Violation na yon. Okay, so hindi pwede itong letter D. Okay, so this is impossible. Kaya ganun ha, hindi porket may pangalan, tama ha. So, ganun. So, maging mabusisi sa pagtingin ng pangalan. Ang last na dadaanan natin ay reactions with alkenes. No? So, 4 yan.
hydrohalogenation, halogenation, acid catalyzed hydration, and reduction or hydrogenation. So ano yung alam natin sa kanila? So basically, this is an addition reaction. Ibig sabihin yung mga atoms na dadagdag sa alkene para ma-convert siya into single bonds. Okay? So every after reaction, mawawala na yung double bond kasi mapapalitan siya with other atoms. Ngayon, ang ating reactions na to, they follow the Markovnikov addition. Ano yung sabi natin sa Markovnikov last time? When you say Markovnikov, ang hydrogen madadagdag sa carbon na maraming hydrogen. Okay? So yung hydrogen madadagdag sa carbon na may maraming hydrogen. O, tanong, saan mapupunta yung partner ng hydrogen? E di dun sa kabila. Okay? So, mamaya tignan natin uli yan. By the way, pinakita ko sa video doon sa binigay ko sa inyo, yung reaction mechanism, kung paano yung atake ng electrons. So for example, so this is one of the reaction. Pinakita ko doon na ito, kukunin niya yan, bibalik niya yung bond dyan. Tapos magkakaroon ka ng carbocation, yung Br aatake dito. Then you have your product. Then you have your final product na 2-bromobutane. Ano yung mahirap dyan? Mahirap dyan, baka mahirapan kayo i-grasp yan. Baka matagalan kayo. Kasi ilang weeks na lang, tapos na yung SEM natin eh. Kaya ang gagawin ko, hindi ako magme-mechanism. No? Wala tayong mechanism. Ang gagawin na lang natin is aalamin nyo kung saan na lang mapupunta yung atoms. No? At sinabi naman dito kung saan. No? Sabi dyan, Markovnikov addition. Ibig sabihin nun, yung H kakabit yan sa atom na mas maraming hydrogen. Yung Br kakabit yan sa atom na yung kabila ng double bond, no? Yung kabila ng kinabitan ni hydrogen, doon siya kakabit. Pero in cases such as this, kung mapapansin nyo, may isang hydrogen dito, may isang hydrogen din doon. Tatlo yung bonds dyan, so isang bond for hydrogen, pwede. Tatlo yung bond dito, so isang bond for hydrogen ang pwede. In such cases, pwede dito kumabit yung hydrogen, pwede rin doon. In consequence, yung Br, pwede dito kumabit or pwede rin dito. Okay? So, elsewhere, pwede siya kumabit kung saan man. So, again, hindi na ako magme-mechanism. Wala na akong papakitang araw-araw. Gusto ko na lang malaman nyo ay yung pwesto kung saan kakabit yung atoms. Yun lang naman yung importante sa atin. Pag BS Chem kayo, importante yung mechanism. No? Pero hindi naman eh. So, hindi naman siya ganun ka-important. Okay, so ano nangyayari? Hydrohalogenation. So when you say hydrohalogenation, hydro refers to hydrogen. Halogen means halogen. Group 7 atoms, fluorine, chlorine, bromine, iodine. So ano yung mga common na ginagamit dito? Hi, HCl, HBr. So ito yung mga common reagents. Yan lang. Ano yung mangyayari dyan? Yung H kakabit sa atom na maraming hydrogen. Yung I, yung Cl, yung Br, kakabit yan sa kabilang atom. Kabilang carbon. Yung hindi kinabitan ni hydrogen. Sa halogenation, molecular halogen ang kakabit. Br2, Cl2, I2. Pwede rin yung F2. Okay? Pero, ano mangyayari dito? Tig-isa silang kakabitan. Yung, di ba may double bond ka? So, kakabit dyan yung halogens mo. Dito yung isang Br, andun yung isang Br. So, kakabit sila sa dalawang atoms. No? So, mas simple lang to, madali lang yan. Next one is the acid catalyzed hydration. Ang meaning ng hydration, magdadagdag ka ng water sa alkene. However, yung water, hindi mo siya isang buo na ilalagay. Split mo yan into H and OH. No? Saan kakabit yung H? Sa atom na maraming hydrogen. Yun yung sabi ni Markovnikov. Yung OH, kakabit yan dun sa kabilang atom. Sa double bond. Yung hindi niya kinabitan. Yung hindi kinabitan ng hydrogen, rather. Okay?
So, ito lang yung nangyayari. And it must be acid catalyzed. Nasa pangalan naman. Kasi without the catalyst, the reaction will not happen. Ano yung catalyst? Sulfuric acid, pwede ring H plus na lang. And last one is the reduction or hydrogenation. This is similar with halogenation. Instead of halogen, we use hydrogen. So ano ginagawa dito? We are just converting your double bonds to single bonds. Lalagyan mo yun ng dalawang hydrogens. This also works for alkynes. Itong reactions na to, lahat yan. They can also work for alkynes. Okay? However, for simplicity, alkenes yung focus natin sa reactions. Okay? So, ganun. So, let's do this. Let's have some few examples. Saan kakabit yung H? Sa dulo or yun doon sa carbon na nasa ring? 5, 4, 3, 2, 1. Sa dulo. Sa dulo po kakabit. Bakit? Doon kasi maraming hydrogen. Ilang hydrogen meron dyan? Dalawa. Kasi may dalawang bond yung carbon, di ba? So, ibig sabihin, may dalawa pang hydrogen. Dito, may hydrogen ba dito? Wala. No? Kasi apat na yung bonds dyan. So, ibig sabihin, dito kakabit yung hydrogen. Yung iodine, saan kakabit? E di dun sa opposite side. Dito yung hydrogen, dito yung iodine. So, ang product niyan, basically, buburahin mo lang yung double bond, kopyahin mo lang yan, tanggalin mo lang yung X, di ba ganyan yan, buburahin mo yung nasa taas, gawin mo lang ganyan, tapos idugtong mo yung iodine dito. Andun yung hydrogen. Hindi na kailangan ipakita yung hydrogen. Yung iodine lang. So, ganun. That is the Markovnikov addition. Your H will be attached to the hydrogen with the to the carbon with the most hydrogen. Dito siya sa dulo, kakabit. CH2 to, pagdating dito, CH3 na. Walang iodine dito, pagdating dito, may iodine na. So, this is the product. Okay, so ganun lang. So, the same thing is true with water. Hydration, acid catalyzed. So, kailangan may H plus or may H2SO4. Hindi pwedeng wala, ha? So, ito yung didikit, yung H2O. Yung H, pati yung OH. Saan kakabit ang H? Dito, sa baba. Bakit dito? May tatlong bonds yung carbon. So, ibig sabihin may isang hydrogen dito. Apat yung bonds ng carbon, walang hydrogen dito. So, hindi pwede kumabit yung H dyan. Dito lang. Tapos, ibig sabihin nun, yung OH, dito dudugtong. So, ang gagawin natin, burahin mo yung isang bond. May ganito yan. Tapos, dito mo idugtong yung OH. Tapos na yan. Ganun lang. So, again, bakit dito kumabit yung hydrogen? Kasi dun maraming hydrogen. Isang hydrogen meron dito, dito wala. So, dito yung H, dito yung OH, burahin mo lang yan. You have your product. Next one. Saan kakabit ang H? Saan kakabit ang OH? Ang sagot ay it doesn't matter. Bakit? Parehas yung tig-isang hydrogen. So, kahit saan. Pwedeng andito yung OH, pwede rin andito sa kabila. No? So, yan yung itsura niya. Kunwari, dito yung H, dito yung OH, burahin mo yan, ito yung magiging itsura. Next one. Ito. Saan kakabit yung H? Saan kakabit yung OH? 5, 4, 3, 2, 1. O, dito yung H, dito yung OH. Na. Hindi ko lang po nakikinig ba talaga kayo or not, kumakain na kayo, pero okay lang.
Para lang ako si Dora. Okay. So, dito yung OH, dito yung H. No? Bakit? Kasi ito, wala ng hydrogen. Ito, tatlo yung bond. So, ibig sabihin may isang hydrogen pa dyan. Adi dito yung hydrogen talaga. Dito yung OH. So, yan yung ating product. Paano naman po yung hydration, halogenation, pati yung tawag doon, halogenation, pati yung ano yun? Hydrogenation. Halogenation muna tayo. BR2. Gagawin mo lang doon, buburahin mo lang yung bond na yan, lalagay ka ng isang BR dito, lalagay ka rin ng isang BR dito. So, ganun lang yan. Basically, dun sa double bond, mawala yon, papalitan mo lang ng tig-isang BR yung atoms doon. May isa nandito, yung isa nandito. And the same is true for chlorine. Kunwari, okay? So, tig-isa. Yung isang chlorine andito, yung isa andito, no? So, ganun lang gagawin nyo. Dito yung isang Cl, andun yung isang Cl. Paano naman po yung hydrogenation? Hydrogen with metal catalyst. Usually, platinum ang gamit. So, gagawin mo lang dito, buburahin mo lang yung double bonds. Yun na yun. Bakit? Kasi, maglalagay ka ng tig-isang hydrogen. So, mawawala yung double bond, maging alkane na lang yan. This also works for alkynes, no? Kunwari, you have an alkyne. So, yung mangyayari dyan, pag ayan ay alkyne with hydrogen in platinum, magiging butane na lang yan. 1, 2, 3, 4, 4 carbons, magiging alkane na lang yan. That is also true for double bonds. Kunwari, ganyan. Magiging ganito na lang yan. Basically, buburahin mo na lang yung other bonds. Kasi malalagyan yun ng hydrogens. Ito. Ano mangyayari pag ganyan? Magiging alkane na lang yan. Mawawala lahat ng double bonds at yung triple bonds. No? May alkane lang yan. Yan yung magiging product. Dalawang carbon to Carbon yan, carbon yon. Ito na yon, carbon yon, carbon yon. So kanina triple bond yan, ngayon single bond na lang. Okay? And that sums our reactions and nomenclature for alkane, alkene, and alkyne. So, I'll see you na lang on Friday. You can take the quiz na, no? Until Sunday naman yung deadline. Pero again, yung quiz, pwede nyo siya i-access even beyond the deadline, lalo na sa mga may problema sa internet, lalo na sa province, no? So, gano'n na lang. Ano pa yung kailangan ko i-advise sa inyo? Weather advisory tayo. Babagyuhin po tayo sa Thursday. Ayan yung bagyo. Di ko alam pangalan niya. Hindi na ako nanonood ng balita. Nakakalungkot kasi. So, ayan. Around Wednesday, dadaan yan sa Polillo Islands. Thursday, ng madaling Ulysses na agad. Ang dami na. So, Thursday na madaling araw, dadaan sa Polillo Island. Kung kayo nasa Polillo Island, alam nyo na, evacuate. Tapos babatukan tayo niyan. Dadaan niya ng Aurora. Then, Region 3. Okay. So, by the end of the day, mga hapon ng Thursday, mag-e-exit na yan sa Luzon. Tapos, aawayin naman niya yung Vietnam. Ganun. Pagdating ng Vietnam, biglang humina, no? Ang daya. Ba't ganun? Ayan. Ako po ulit si Kuya Jim. Nagpapaalala, ang buhay ay weather lang. So, yun lang. So, yan. Basta mag-iingat kayo ha, especially sa mga matatamaan ng bagyo. Mawawalan na naman ng internet.
Kaya ganun, mag-iingat po ha. So, yan. Kung may classmate kayo na affected ng bagyo, kaya mag-ano kayo, tulungan nyo na lang sila i-reach din, no? Sabihin nyo sa mga professors nyong kakilala na si ganito po, affected ng bagyo, baka naman, no? Baka naman pwede po ma-extend yung deadline, no? Sa akin kasi, okay lang naman magpasa even beyond the deadline, no? Basta ganun lang ha, mag-iingat kayo parate. I'll see you on Friday. Bye-bye. And Friday, chapter 7 na tayo. Okay? So, yan. Mag-iingat and I'll see you around. Bye-bye.